Flashback. Okay. So, tinry ko na siyang ilapat, pero ayan. Hanggang dyan lang siya. So, may gap talaga siya. Kasi, itong, ayan o, itong may notch dyan, notch siya dito. Hanggang dito. Hanggang dito lang siya. End of flashback. Okay, guys. So, nung nakaraan, di ba, hindi kasha yung horn button. So, temporary fix ko is bumili ako nitong block of plate. Tsaka, itong mga push button switch. So, ang ginawa ko ay, tcharan. So, yan, ipopost ko dito. Dito, yung presyo nito. Tsaka, post ko rito yung presyo nito. Dito, ayan. Dito, yung push button. Lagay natin dyan. Sa editing na lang. So, ngayon, dalawang binili ko. Ito, isa pang block off lang. Tapos ito, yung binutas ko siya. Tapos kinilagyan ko ng push button. Para may push, may busina na tayo. So, actually, nakita ko tong idea na to sa internet. Yung mga aftermarket na horn button pang racing. So, yun. Doon nakita yung idea. Tapos, nagyan na lang siya natin dito ng sticker or kung ano pa man para pang customize lalo. So, yun. Ngayon, since actually natagalan lang ang gawin kasi naghanap ako ng pambutas dito. So, medyo makapal siya. Pero aluminum siya. So, hindi naman siya masyadong madaling butas. Hindi naman siya masyadong mahirap butasan. So, naghanap lang talaga ako ng drill. Natagalan ako hanapan ng drill. So, ngayon, since tapos na yung hard part, sana dire-diretso na to. Sana pumasok na siya. So, ngayon, yan. Install na natin. Oh,
Okay, let's do this. Okay, nakabalik na tayo dito sa kotse. Init eh. So, okay, nakabit na natin yung custom na horn button dito sa alat niya. So ngayon, kabit na natin siya. Ayos! Mantan!